So, welcome back to Daywell TV guys, no? So, kakadating ko lang po galing sa school namin, mga kalapatids. So, pagkatingin ko po dito sa ating loob, may nakita po ako isang kalapati. Dito po, yun po siya. So, bumalik po yata yung isa dating ninakaw nilang kalapati, mga kalapatids. So, yun o. So, dito po siya sa labas, kumakain. Kasama ng mga stock bird natin, mga kalapatis yan, no? So yun siya. Magpapakain sana ako mga kalapatis ng mga kalapati natin dito. Tapos may bumungan po yung isa. So pagkatingin ko, kumpleto naman yung apat. Tapos meron pong isa dito. So nagulat ako mga kalapatis. Yan, no? Siya po yung kapatid nung anak ni Tipler, oh. No? Kung hindi po ako nagkakamali, siya po yung anak nung kapatid ni Tipler. Mga kalapatids siya, no? To zoom natin mga kalapatids. You know? No? So, taba naman niya. Kumain naman. Kasi kumakain naman talaga dyan. Mga kalapatids. You know? So, try natin papasukin mga kalapatids. So, kunin ko yung ano. Kunin ko to. So, you know. So, siya po talaga yun. Kung hindi po siya baka si ano yan, si mabait. Hindi ko po kabisado masyado kasi naglulugon. So, parehas po sila ni bait. Yung maamo nating young bird na 2020 po. Ano? So, viewing ko po sana yung mga young birds natin. Kaso, yun nga, pagkatingin ko, meron pong balik, mga kalapatids. Ano? So, tara. Papasok, viewing natin yung mga kalapati natin. So, pakainin ko muna saglit. Ano, samahan niyo ako, mga kalapatids. Yan po sila, oh. So, pagkakaalam ko yan yung kapatid ni yun po kasi mga kalapatids, you know. So pakawalan ko na lang yata, pakainin ko muna yung ito bago ko pakawalan mga kalapatids. Tara, sabahan niya ako pakainin ko po saglit, you know. Sabahan niya ako mga kalapatids. Tapos ko po sila papakawalan. Papakain na rin po ako ang kalapatids sa mga breeder natin. So, di ko pa po nililipat yung mga yumbers natin dyan. Nandyan pa po sila. Kalapatids. So, yan. So kumakain na po sila mga kalapatids. So baka bukas po siguro hiwalay ko na po yung iba nating young birds. So yun o, malaki na rin. Kailangan na pong hiwalay. Green seal yata lumabas doon mga kalapatids. Green seal po ba yan? Kasi ang nanay at tatay po nito si Kulit. Si Kulit, ito si Kulit. Tapos si Checkered. Ano?
checkered. Kasi ano, barako ng barako. Ba't naging green cell po yung labas nila, mga kalapatids? Yan o. Ano yung dalawa nating anak ni Isabela. Malalaki na naman. Kagaya nito, yung puti, anak niya din yan. Ano, laki katawan. Kapatid ano. So papakawalan ko po ating yung mga numbers natin. So bukas ko po yung trapdoor, mga kalapatids. So pakainin ko na rin yung sa kabila, mga kalapatids. Ano, kumakain na rin sila. So bumalik po siya doon. Doon po siya, mga kalapatids. So pakainin na rin natin siya. Try na din natin huliin. So try na din natin huliin siya mamaya kalapatids. So nainom na rin yun, sigurado. So balik po ako kapag nahuli na natin po yung ating young bird, you know? So nandun siya sa baba, kalapatids. Nandun po siya sa baba, naghahanap po ng tubig yan, mga kalapatids. So balik na lang po ako maya kapag nahuli ko na po, mga kalapatids. So yun po, mga kalapatids, no? Sabay-sabay po kumakain yung mga stock bird natin, yun, no? Sabay-sabay po silang kumakain. Ano, gandang tignan, mga kalapatids. Sa kalabas lang po yung ulo nila. Ano. So andito po yung ating, hindi ko lang kung nasaan na yung ating stop, yung young birds natin na ninakaw. So nung ninakaw siguro tininda sa iba, tapos pinakawalan din agad, you know? Bumalik din po yung isa natin, kaso yung isa hindi. So tinitry ko po siyang papasukin muna dyan sa ating trapdoor para makita po natin siya, mga kalapatids. Excuse me po, mga kalapatids. Ito yung ating ibang ano, sapati, mga kalapatids. So huliin ko muna po siya, mga kalapatids. So mga kalapatids, pinalabas ko na lang po yung mga kasama niyang young bird para ano, sumama na rin po siya. Kasi baka lumipad pa. Hindi pa natin makuha. Hindi natin mapapasok. Yan ang po, pitik-pitik na po yung ating mga young bird 2020, no? Yan, no? So hindi pa yan pipitik, mga kalapatids, kasi medyo kulang-kulang pa yata yung pakpak nila. So yan, no? So yan muna ating update, mga kalapatids. Yun na po yung kapatid niya, no? Magkamukha sila, mga kalapatids, no? Kamukha po silang dalawa. So parang pipitik-pitik na po siya, oh. You know? So yan po lang po. So balik ulit tayo mamaya, mga kalapatids, kapag nahuli ko na po siya. So mga kalapatids, pumasok na po yung ating kalapati na ninakaw po, you know? Tingnan po natin siya, mga kalapatids. So buksan ko po to, mga kalapatids. Yan, no? Dito na po yung ating kalapati na ninakaw, oh. Yan po siya, oh.
kapatid nun. Sila po yung magkapatid na anak ni Tipler. Yan o. Yan po siya o. Mga kalapatids. So, nandito yung isa na, yung dalawa pa natin puti mga kalapatids kasi hindi pa pumapasok mga kalapatids. So, medyo makulimlim na naman ang panahon. Mga kalapatids, yan o. So, yung isa na lang, si Bait po yung hindi bumabalik sa atin. Mga kalapatids. Kasi, sabay po silang ninakaw eh. Yung magnanakaw. Pero huliin po natin yung magnanakaw dito mga kalapatids. Kasi, para matauhan yun. May nakahanda sa kanya mga kalapatids. So yan po siya oh. Si Bait na lang po yung na iiwan na hindi pa po buwabalik no. So yan oh. Buti nakabalik siya. Pinakawala tininda siguro sa ibang panser kaya bumalik mga kalapatids. Yan oh. So yan po siya mga kalapatids no. So hindi ko na po kukunin mga kalapatids para hindi na rin ma-stress masyado mga kalapatids. So mga kalapatids, hanggang dito na lang po ating video. So please like, comment, and subscribe. Share nyo parati ang ating video para maabot na po natin yung 1K subscriber mga kalapatids. Kasi marami na po naghihintay sa ating raffle at sa pag-gift bird natin sa ating 1K road to 1K subscriber mga kapatids. So ito lang po ating update sa ating bumalik na young birds na ninakaw. So peace.